sa may SM Delgado banda. Dito kita nagalin sa piyak. Yummy. Para pantato, fresh na fresh. Ganito pila na sir? Sige, guys, 150. Ato ka mo din. Ano nga lang sa imo? Ano? Barangay Tabok Suba, Dinagyang 2024. Ato ka mo din sa may Bangko Sentral ng Pilipinas sa Tubang. Lang gid ang pwesto ni sir. Okay sir? Ayos? Okay. Kita naghalin nga ano nga street that is and front sa Bangko Sentral ng Pilipinas, and then we are now proceeding kita sa may Valeria Street baka doon sa atrium, and kadamo-damo gid ang mga pwesto dari na ready na ang ano sige invite sila ma'am. Open na kamo karon. Okay, pakita ko sa inyo ang specialty ng day ma'am. Ara ng ilang bangus, panless bangus. Sige ma'am, mabrihi ma'am nan. Wow, ang pusit. Wow, baboy barbecue. Adobo ni ma'am. Adobo. Beef stick. Oo. Wow, grabe. May talaba pa kami. Oo, namadamo choices. Plus, fresh na fresh ang patat. Talokan niya mga beautiful girls. Okay guys, daw ma-party lang. Di ka mo galit dalaan yung mga friends nyo. Bye ma'am. Ito, kita guys, sa atrium banda. Sama niya mga pwesto dire. Wow, ang order gid talaba, sarap, matamis. Tagpila serving nyo nga muna. Barato, affordable. Sige guys, diri na sila sa Tubang sa Queen Bang. Ano ngalan, sirs? Lalin Squad. Okay, Ramen to, Lalin Squad ang squad, mga gwapo, kagwapa, Okay guys, bye! Video barbecue man kunday ma'am. Ay, damo-damo, medyo pilihan. Libot-libot lang ako ma'am Araw. Siya, okay. May mga juice man, may mga juice. Ay, wow. Kwarta lang ko lang. Ano ma'am? Mango shake. Ay, yeah, karon lang balikon ko na kayo na uhaw na gidman ko. Sige. Ay, abaw kulang gid money. There you go, money. Ara, kapwesto inom-inom. Hi! Up! Kita mo. Ano yung mga gwapa nga Paris University nga staff? Okay guys, vlog. Paris yun. Asa ginato inyo? Ay, naku, walang sinabi ang mga tiway na tani. Sige dito ka dito ba? Damo-damo ka dito. Dalaan nyo di guys ang isa ka barangay. Kay, ganyan ako ma-accommodate. Guys, okay. Okay Paris University. Lapad-lapad ninyo, no? Lapad-lapad. This time guys, because it's very loud, dagid ang background music, so I'll be using a Dinagyang drum beat. Hi mama, sige gusto mo niya po. Yes.
Toto? Video, ma'am. Oh, nice to meet you. Rice to meet you. Wow. Ka-unique, no? Zoom ko na lang. Rice to meet you. Titagpila ang combo. Barato. Barato lang, ma'am. Okay, tapos na. Sige, dala ko na ni sa vlog ko. Okay. Ako, very charming. Hi. Stage na stage. Ano na daman? Sige ah. Another BPO. Cute sa nila nga. Cute. Wow. Okay ah. Guys, sa may Valeria Delgado. Dadamo ng mga baligya nga mga ara, mga necklace, kung ano-ano nga pang fashion. Sa diri area gali hindi lang ang kabaligya, hindi lang food, kundi articles, mga books, ribbons, and anything. Hi, cute! Nami sa ilang akala pa. Ano ni siya, diga? Picture? Sige ah. Aray lang ang photo ko. Okay, Ikaw ko damo tao guys. Wow. Sige. Okay, sir. Karon ma-operate na ni sir, ano na ni karon, matugka boss ni. And friends, ang ila states, ang ilang mga food kiosk, mga cute. Nice.
customer nga now nagidya nag-operate na gid ang mga queues kag tamo na nag-order at the same time nagkakaon nagidya sa area. Grabe. Si Sir Dalonta. Hi Sir! Welcome to my vlog! Sunday Sir, gina-set up ni Mila. Okay Sir Oh, advance na sila yaman. Ma-concert or mabanda. Hi guys! Dalanan niya si Binbar. Okay. Namin dito sa may amigo tayo sa Tingnan natin mamayang gabi. May nagkakaon-kaon na triya. Kaya na. At sila guys, dito kami sa may start. Sa last year, may ito na itong food fest. Subong wala. Siguro maybe ang pwesto ba na? Ayan ako niya yan. Okay, sa kanan.
may babaw sa stage. Ito daw sa guys, this is Snart Street. So, ang Snart Extension pa to is in Delgado. Mayara Food Fest. Ara. This is Snart man, way to Provincial Capitol. Patuaton Capitol's Puntao. Ayan. And naranga doon ng mga food kiosk. Okay. That is nice. Ayos. Ano nga tribe na to? We are here sa Snart Street na mga food kiosk. Para may mga foreigner man kita nga visitor. So of course mga local. Hey sir! Okay, si sir. Families nga nag-eating na diri sa ano. And of course friends. Centuries building diri sa M1. This street is highly downtown. Ay, sorry. Chimpasa Street. I don't know, nawala sa food fest din sa Ibanya Street. Dili lang po sa main. Let's go back guys sa ano, sa may Delgado Valeria liwat. Kasi diri nga area wala food fest. Let's go kita dahil sa may Valeria Extension. Check natin kung this area is not too busy.
lang. Kita nagaling nga street. Mira kita nagaling. Hindi naman kita. Dira kita kagina sa may Valeria. And makadto kita di sa may extension niya. Sa Valeria, malagyan man na diya ga kiosk, pero all the time na di may mga pwesto-pwesto ang tao nga mga ilimnan di sa mga nagabisita sa Iloilo kung hindi man dinagyang ka-function ni sila yan. Nagapwesto-pwesto kayo ng tila. So magtimbang na sila guys. Sinira na ito magkatugid sa layo, balik na tayo. Ang Valeria extension is a busy street man because it is a connecting cross sections of Valeria del Ledesma and Isnar. Isang ilang toilet naging ready para sa mga customer or sa mga viewers sa pagtinagyang. Ini close na din yung area kay isama ni sa mga food kiosk. Manisa States diri sa may Valeria extension. So how many stages? Isa, dua, tatlo, apat. And it's time to visit my friend Rose Vergara, barbecuehan. Rose Vergara. Ayan, Rose Vergara. Hey guys, after a tired vlogging about the food fest, here we are. We are in Carlion Global Solution, and they invited me to join their their game. So let's go. Welcome to Caroline! Welcome to Caroline! Welcome to Caroline Global Solution! Okay, here we are. Ano to new games? Okay. Gusto mo ako mag-video for you? Oh, sige, pwede. Hindi ka madala. It's okay. Okay lang naman. So, what game do
Guys, so lagi dulu chance. Pero lang kayo palitan ko sila boss. Yes! Okay na. Dito na ako. To all the viewers, please drop by here at Carrion Global Solution and join their game. You don't know, baka ikaw makajackpot. Thanks for joining, ma'am. Ay, wow! Thank you so much, Carrion. That's it for today, guys. Hope you enjoy watching my walking tour about Dinagyang Festival Iloilo Food Fest.